Guys, ang gagawin po natin ngayon ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-cut ng sounds effect para sa videos. So, una, punta po tayo sa Play Store. Search natin yung ito, Audio MP3 Editor. Yan, click lang natin. So, dahil na-install ko na siya, so click na natin yung open. Yan, so ito yung lumabas. So, click natin yung trim audio. Yan. So, mamili po tayo dito kung anong sounds effect ang i-cut natin. So, for example, ito. Yan. Play muna natin. For example, yan na part yung kunin natin. So, drag natin dito, adjust natin. Saka ito, adjust natin dito banda. So, play natin ulit. Yan, for example, yun na yung gusto mong kunin. So, ika-cut natin. Click natin yung trim sa taas ito. So, palitan natin ng pangalan. So, lagyan natin ng sounds effect 1-2. Yan. Test. Click natin yung okay. So, meron na. So, adjust na lang natin. Meron nang naka-save na 1-2. So, palitan na lang natin. Yan, ito. So, play muna natin. Yan. So, pagkatapos, tingnan natin siya sa file manager kung nandun ba, nakasave ba. Click natin yung file manager at itong audio. Yan. So, diba ito? Sounds effect 1-2. So, play natin. So, yan guys. So, ganyan lang kadali mag-cut ng sounds effect. So, kung nagustuhan mo yung video, so please click the subscribe and the notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pa mga videos na i-upload. So, salamat sa panonood and God bless.